Alimasag. Alimasag. Malaga. Ato di ba? Yun, yung dalawa. Dito kami sa may dried section na sa Dagupan. Hello ate. Anong pangalan mo ate? Shoutout kita sa vlog ko. Ina po. Ha? Ina? Shoutout kay Ma'am Ina dito sa dried section. Ma'am Ina. Ay, mga pogi. Sige lang, magtira ako. Ito mga tina pa. Yan si ma'am, suki namin dito sa Dagupan. Si ma'am. Yan si ma'am, suki namin dito sa Dagupan. Si ma'am. Boneless. Pisos, bagoong katas. Shit. Ganda. Ganda. Escape flex mo na yun. Ang bilang ng hapon lang. Kakamit to ka Panimilbin. Kamit di Dagupan Sport. Yan pa rin Press GJ. Press GJ Galunggong Palapal. 20 kilos. Sap-sap. Kurang ako. Seryoso si bossing na. Anong anak? Ano ate? Binabantay ko si bossing ng bakang sabi nila. Bili yung dalawa.
Shrimp. Suruh dari tigyaw na ka cellphone mo. Yan. Nasangpat kita tao dito. Oy. Ayun na lang ko din. Bukid. Udah babasit, udah bilog na. Ini teplak. Terus mo na yung mga lagi. Ano ba? Kahit lagyan mo na lang 1 kilong bilog. O 2 kilo. Marami. Ayaw nila kasi dun na. Bangka.